awan sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Sa mga ikasampung bahagi at handog, ito po ang ating ibibigay. Sabi ng Leviticus 27:30, ang ikasampung bahagi at handog, yan ay banal. Pag-aari ng ating malapain, hindi atin. Sa bawat atin pong kinikita na sumpungang mga biyaya sa ating pagpapagal, sa ating pagsasaka, pagtatrabaho, pagninegosyo, paghahanap buhay, sa araw-araw, maminamahal. Tulad ng ating pong nalalanghap ang hangin, ang araw na sumisikat sa atin, ang gabi na patuloy tayong nakapagpapahinga, maalala po natin na mayroong Diyos lumikha sa atin. Amen. Amen. Mayroong Diyos na talagang nagbigay ng kanyang mga kautusan at sabi ng Ecclesiastes 12, talatang 13 at 14, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. Ito daw po ay katungkulan. Ito daw po ay ordinansa ng mahal na Panginoon. Sabi ng 7 ng 3 ng Malakay, ye are gone out of my ordinances. Ye have robbed me, return unto me, and I will return unto you. Sabi ng ating mahal na Panginoon. So, ito palang ikasampung bahagi at handog na ating pong ipinapaliwanag ngayon, ito pala'y nasa Biblia. Naalala ninyo yung Pariseyo na nagyayabang maminamahal, ang sabi diyan sa Lucas 18, talatang 12, ang sabi niya, malapay nagbibigay ako ng ikapo, nag-aayuno ako ng 2 araw sa 1 linggo. Pero yung kanyang handog hindi tinanggap. Tulad ng handog ni Cain, palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Dahil ang gusto ng ating mahal na Panginoon, lagpasan natin ang katuwiran ng Pariseyo. Ang hinihiling ng malapayon, ikasampung bahagi at handog. Magkasama po yan. Ang ikasampung bahagi, that is 10% of whatever income we receive. Yung ating pong mga pinagpagalan, yung ating pong mga pagtatrabaho, yung ating pagsasaka, yung ating mga ginagawa sa araw-araw, na mamasada, amen, na mamasukan sa mga pampribado at pampublikong establishmento. Tayo po minamahal ay kumikita sa bawat ating kinikita. Hinihiling ng mahal na Panginoon, ikasampung bahagi, the 10% of whatever income you receive, ay para po yan sa kanyang banal na gawain. Para sa kanya po yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At hindi po natatapos yan. Ang sabi yan, ikasampung bahagi at handog. Kaya ininterpret ito ng propeta ng Diyos. Nasabi po, maminamahal, ng 20, talatang 20 ng ikalawang kronika, ang sabi diyan, makinig kayo sa utos ng Diyos, gawin ninyo, tuparin ninyo, at makinig din kayo sa sinasabi ng propeta ng Diyos. Anong sinabi ng propeta ng Diyos? Tumbasan ninyo yung ikasampung bahagi. Tumbasan, another 10%. Pinakamababa. So 20% po sa bawat ating tinatanggap. Araw-araw man yan. Kinsinas katapusan, lingguhan man, amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Halimbawa, ikaw ay tumatanggap ng 2,000 sa 1 linggo, ang 400 po diyan ay para sa gawain ng mahal na Panginoon. Times 0.2. 10% ikapo, 10% na handog. Maliwanag po yan, amen, na ininterpret, itinuro ng ating kagalang-galang na pastor. Kaya nga po, lumago ang iglesyang ito. Nagmula lang doon sa Villaronet, amen, sa may Novaliches. Since 1975, maminamahal. Imagine, nakarating dito sa San Carlos, at nung makarating ang Ebanghelyo sa San Carlos, ang San Carlos, minamahal, ay nagiging ugat ng lahat ng mga outstation natin sa buong palibot. Nagkaroon ng gawain dahil nagbubunga ang mga anak ng Diyos dahil sa turo ng propeta ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nariyan ang inyong naririnig na mga patotoo. Dati-rati ang kanilang mga buhay, walang-wala. Ni makabili ng bisikleta, hindi kaya. Pero ngayon, nung kanilang matuklasan ang susi ng pagpapala, pagbibigay ng may katapatan, sinabi ng 1 Corinthians chapter 4 verse 2, ayaw ng malapayno na tayo po ang pinagkatiwalaan ay masumpungang hindi tapat.
Ang gusto niya, magbigay ka ng may katapatan. Sabay-sabay po nating natutunan ito, itinuro ito. Pero napakarami pong ngayon na pag-iwanan na. Talagang sila maminamalay, nagwa-wondering, bakit hanggang ngayon wala pa rin silang pag-asinso? Sila pa rin ay tandun sa behind. Andun pa rin sa pagiging rat race na buhay. Andun pa rin sa isang kahig, isang tuka na kagaya ng manok. Dahil hindi pinakikinggan ang utos ng Panginoon, hindi ginagawa. Napapakinggan maaari, pero hindi ginawa. Amen. Amen. Kaya yung mga gumagawa, napapakinggan na natin sila. Ang sabi nga ng ating mahal na kapatid, maminamahal, hallelujah, last overnight, ang sabi niya, ni sa guni-guni, hindi ko inaasahan na ang buong mundo ay aking malalakbay. Napupuntahan ko ang buong mundo. Pero nang dahil sa katapatan, sa pagbibigay ng ika-10 bahagi tandog, sino mag-aakala? Yung dating nangarap lang, at hindi nga makaalis dahil may sakit sa puso. Ngayon, maminamahal, pabalik-balik na lang sa abroad. Papunta-punta na lang sa ibayong dagat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit? Dahil tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito. Lahat ng ating ipinapangaral at napapakinggan magmula sa ating mahal na pastor at sa lahat ng mga mangangaral, totoong nangyayari sa atin. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Yung aking laging ipinatotoo, may sakit sa baga. Gumagastos siya ng 2,000 bawat linggo. Ibibili lang ng pang-tustos sa kanyang sakit sa baga. Grabe ang maminamahal. Ang sabi ng ating mahal na kapatid na ito, bakit hindi ko subukan? Nung marinig niya ang susi ng pagpapala, ang pinakamagaling na doktor ay ang ating mahal na Panginoon. Yung 2,000 niyang linggo-linggong tinatanggap galing sa kanyang mga anak, wala siyang binawas, ibinigay na lahat sa gawain ng mahal na Panginoon. Imagine, maminamahal, nagulat ang kanyang mga anak, ang kanilang tatay, lumusog, tumaba. Pagkatapos maminamahal, tinanong, asan na tatay yung aming binibigay? Bakit wala na ditong mga garapa, wala ng mga pinagtatanggalan ng mga malalaking gamot? Ang sabi ng kanyang tatay, nasumpungan kong pinakamagaling na doktor sa buong mundo, ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Ang sabi na, ang lahat na inyong binibigay, 2,000 weekly, ibinigay ko sa gawain ng mahal na Panginoon. Ngayon, pinagaling akong totally ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Nasave siya, maminamahal, grabe na. Di na halos makalakad. Pero totoo ang ating mahal na Panginoon. Maaring ilan sa atin ngayon, gumagastos ng libo-libo sa ospital, nagbabayad ng doktor, may mga maintenance. Ang susi diyan, maminamahal, hindi mo tinitingnan. Ang susi diyan ay nasa pagbibigay ng may katapatan. Bakit? Sinabi ng ating mahal na Panginoon sa Malakay chapter 3, verse 10 and 11, dalhin ninyo ang inyong buong ika-10 bahagi tandog. Buo. Hindi naman pwedeng buo yan kung ikapulang. Hindi naman pwedeng buo yan kung handog lang. Sabi ng ating mahal na Panginoon, sa aking kamalig, upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, subukin niyo ako sa mga bagay na ito. Kundi ko bubuksan ng isa pa lamang silid, maminamahal, ang isang bintana, ang kanyang bubuksan. Wala nang sapat na silid na kalalagyan. At ang sabi niya, ako ang Diyos na nagpapagaling. Lahat ng inyong kahirapan, lahat ng inyong problema, lahat ng inyong suliranin, karamdaman, kaya kong pagalingin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. I will rebuke the devourer for your sake. Ano ba yung devourer? Di ba, mananalangta, karamdaman, sakit, problema, suliranin, lalong-lalo na ngayon, maminamahal. Andito na tayo sa huling siglo, huling yugto ng ating buhay. Grabe na ang gulo. Hindi na natin talagang alam kung ano na ang bukas. Kailan tayo mag-umpisa? Kailan tayo magsimula? Kung huli na ang lahat, amen? Alalahanin natin, isa na lang ang ating inaantay. Ang pagtunog ng trumpeta para tayo kuning buhay ng ating malapay. Sasalubong tayo, magmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Sino ang kanyang pinangakuan? Ang mga matatapat na Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating malapay. Mga matatapat. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya magsimula na tayong maging tapat, paminamahal. Gaano man kaliit ang ating tinatanggap. Mayroong ilan magsasabi, nagbibigay na ako na nagbibigay, wala namang dumarating sa akin. Anong wala? Napakalaki ang dumarating sa atin araw-araw. Dumating ang pandemic,
Yung ilan, tinamaan, pero iniligtas na mala Panginoon. Ikaw, iniligtas na mala Panginoon. Dinggi, kaliwat kanan. Ayan na naman, maminamahal. Mayroon naman mga pandemic ngayon dahil pag tag-init, inilalayo ka. Hindi ba yan dapat ipagpasalamat, bunga ng iyong katapatan? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So ang ibig sabihin, kung ang Diyos, paminamahal, nakakakita kung paano ka magbibigay ng may katapatan, handa ka rin niyang pasaganain ng may katapatan. Ang Diyos ay tapat, kailanman, hindi tayo natatalikuran. Ang sabi nga sa kanyang mga salita, akin itong ipinahayag sa inyo, hindi ito babalik na hindi magbubunga. Dahil itong mga salitang ito ay katulad ng ulan ito, na kapag umuulan, lahat ng kanyang mauulanan, pagpapalain. Katulad ito ng araw, na kapag sumikat ang araw, ang masisikatan ng araw, pagpapalain. Amen. Tulad ito ng gabi, na kapag dumating ang gabi, na kapag papahinga tayo, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Laging sinasabi ng ating dearly beloved pastor, we have everything to gain and nothing to lose. Basta't sundin natin ang pagbibigay ng may katapatan. Size 9 po ng Galacia, huwag kayong manghimagod sa paggawa ng mabuti dahil aani kayo sa inyong ginagawang kabutihan. Hindi po ang nagpapaliwanag dito, hindi ang mga manggagawa, hindi ang ating kagalang-galang na pastor, hindi ang mga beloved children magpala sa inyo. Ang ating mahal na Panginoon ang magpala sa inyo dahil sa inyong katapatan. Kaya ibigay ninyo ang pag-aari ng malapit. Ibigay natin ang pag-aari ng malapit. Hindi atin yan. Kapag naibigay mo yun, hayaan mo ang mahal na Panginoon sa lahat ng klaseng pamamaraan na ikay pagpapalain, gagawin ng ating Diyos na buhay. Atin pong tinatawagan ating beloved Elder Brother Romy upang ipanalangin na po ang ating pagkakaloob at alam na po natin ito. Kailangan lang natin maminamahal ay gawin na ang ating napapakinggan upang lubos tayong pagpalain ng ating Diyos na buhay. Praise the Lord.
Sambales, pagpalain po tayo lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon, maminamahal. At yung mga kabataan na ating pong laging hinahanap. Ating beloved Children's Choir, dito na kayo sa harapan upang sama-sama tayo mga ining, sama-sama tayo mga kabatid na makinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Tayo pong lahat ay tumayo upang magbigay galang salita ng Diyos, dalhin natin pinagpalang mangaral. Rito po ng beloved preacher, Brother Joben Perer. Palakpakan natin ng malakas ang ating praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalain, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal pa rin, maraming salamat po sa kalakasan, tagalay po namin sa mga oras at buhay. Bumula sa iyo, pagkatawang binibigay mo kami sa amin, kami sama-sama sa pagpupuri sa iyo. Sa buong araw, tumala pa yung bawang at sa pandalangin, ang aming iginagalap, minimum Evangelista with Estrada Almeida. Ayon po mga minamahal na mamangagawa, humingi kami kapatawaran. Sa mo kami nasubukan si pagkasala sa iyo, patawarin mo ang bawat isa sa aming mga Panginoon. Huwag mo naman tignan namin kung pagkasala ko yung puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalain mo kami lahat, mga Panginoon, sa pag-aaral ng mga salita, lagsay mo salita, patabang lingkod sa ganang akin walang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Huwag gamitin mo dali ang papapalang espiritual. Sabi mo mga kapatid sa dako ito. Pagpalain mo kami sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong adlang, demonyong antok, gawa ng kaaway. We come to cast out and the mighty Jesus cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo mga minamahal. At muli, bago lahat mga minanais ko rin pong bumati sa magandang hapon sa ating po mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po yung aming pong welcome sa ating pong Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tunay nga po mga minamahal na talagang tayo po lubos sa pinagpala sapagat sabi nga dahil ng ating beloved preacher kanina, dati-dati Maynila lang yung ating pong banal na gawain. Pero dahil sa pagtatapat ng mga anak ng Diyos, umabot hanggang sa San Carlos City, sa Pangasinan, ang dami. Amen? And even abroad, mga minamahal, nandoon ang ating pong mga banal na gawain upang abutin ang ating mga minamahal na kababayan, ating mga minamahal na mga tao na talagang sila rin po makakilala sa ating pong mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. And we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, at also with our beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders, ating beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating pong pag-aralan ngayon, mga minamahal, amen, ang ating pong nais ng ating mahal na Panginoon na ipaabot sa bawat sa atin. Lahat po muna ng handa makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kunin na po natin at mga Biblia. Narito ating mga kapatid pakibasa, ating pungo ng talata, Aklat ng Pilipos, Kabanata 3, talatay 13 hanggang 14. Amen. Dito po sa aklat po ng Pilipos, sa kabanata po ay 3, sa talata po ay 13 hanggang 14. Mga kapatid, hindi ko pa inaaring inabot, datapwat isang bagay ang ginagawa ko, na nililimot ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Nagtutumulin ako sa hangganan sa gantimpala ng dakilang pagtawag ng Diyos na kay Kristo Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Palakpak ng inaantok yan. Amen? Dapat mga anak ng Diyos, excited parati pagdating ng banal na gawain. Amen? At dito sa talata, mga minamahal na ating pong nabasa, atin munang pamagatan, maximizing our potentials. Alam po ninyo mga minamahal, sino makapagsabi na hanggang sa kaano na tayo ngayon? Like for example, we decided na, ako'y mga awit lang ngayon. Ginaganon natin. Ako'y manunugtog lang ngayon. Ako'y magiging manggagawa lang ngayon. Ako'y magiging ordinaryong Kristiyano lang ngayon. Amen? Nilalang lang natin ang isang napakagandang profesyon at pinakamataas na profesyon
na ito po mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, dakilang pagkasasordote, pagkatawag sa atin ng ating mahal na Panginoon. Nilalanglang lang natin. Amen? At sometimes, sabi nga, hindi natin may pagmalaki na tayo mga Kristiyano eh. Amen? Some of us, until now, yung kapitbahay natin, hindi na alam na tayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bakit? Pagdating ng linggo, nandito tayo, talagang we are on fire. Pero pagdating sa bahay, walang pagkakaiba sa buhay na mayroon ng sanlibutan. Amen. Amen. Kaya nga mga minamahal, ang sabi diyan, we have to maximize our potentials. Ang sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, mga kapatid, talagang maingay talaga. Amen? Kung ano ginagawa niyo sa likod, mga minamahal, itigil muna. Amen? Sapagkat napakahalaga. Amen? Ang pakikinig ng salita ng Diyos. Amen. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi din mga kapatid, hindi ko inaring inabot datapwat isang bagay ang ginagawa ko, na nililimot ang mga bagay na nasa likuran at tinutungo ang mga bagay na hinaharap. Ito po yung sinasabi ng Biblia, mga minamahal, na things that we already did in the past. Yung mga ginawa na natin nung nakaraan, sabi niya, tapos na yan. Ano pang pwede kong gawin, mahal na Panginoon? Ano pang mga potentials na pwede kong gawin para mapaglingkuran natin ang ating mahal na Panginoon? So hindi ibig sabihin, nung ikaw ay nakakilala 1990, ay isa kang ordinaryong Kristiyano, ang ministeryo mo hanggang ngayon ay ordinaryong Kristiyano pa rin. Sapagkat mayroon kang potensyal, kapatid. Hindi po pwedeng nung ikaw ay nakakilala, mga minamahal, ay instrumentalist ka. Hanggang ngayon, instrumentalist ka pa rin. Amen? Mayroon na dadagdag dyan. Maring patuloy ka nagiging instrumentalist, pero dadagdagan ang potensyal mo. Ginagamit ka na ngayon sa pagpapaawit, ginagamit ka na ngayon sa pagbibigay, ginagamit ka na ngayon sa pangalan sa salita ng mahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung kahapon, mga minamahal, at ngayon, pag pinagkumpara mo, hindi na pareho. Bakit? We have our potentials. Ang tanong, mga minamahal, alam na ba natin ang ating po mga potentials in our service with God? Alam na ba natin, mga minamahal, anong kaya natin? Amen? O hinahanap ba natin kung anong kaya natin gawin, mga minamahal? Ang ilan tinatakbuhan ang oportunidad. Ang ilan tinatakbuhan ang kanilang katawagan sa mahal na Panginoon. Ang ilan, mga minamahal, inaantok ngayon. Sayang kayo. Pag nagpagod kayo kapag tapos tutulugan nyo lang ang salita ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi ka tinawag ng Diyos para matulog lang. Tinawag ka ng Diyos para maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Some finds conflict or sabi natin hindi magtugma sa word na tinatawag na contentment. Minsan kasi meron tayong kapatiran kinausap ko. Sabi ko, mga kapatid, nakita niyo yung panawagan ng ating beloved Lord and preacher. Yan sabi tayo, maging mga awit tayo. Alam niyo sinagot niya sa akin, mga minamahal? Sabi niya, kasi Brad, makontento na ako sa kung anong meron ako ngayon. Kasi sabi ng Biblia, be contented of what you have. Grabe. Talagang mag-ingat-ingat talaga tayo, mga minamahal. Atin munang basahin yung ginamit niyang talata, mga minamahal. Amen. Unang Timoteo, kabanatay 6, talatay 6 hanggang 7. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, kapitulo 6, ang talata po ay 6 hanggang 7. Ganito po dyan sabi, dadapot ang kabanalan ay may kasiyahan, ay malaking kapakinabangan, sapagkat wala tayong dinalang anuman sa libutang ito at wala rin naman tayong mailalabas na anuman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At sabi ng English, but godliness with contentment is great gain. Kaya sabi niya, ay, kontento na ako. Amen? Dito, upo na lang ako. Kasi sabi naman, basta importante, kontento ka na eh. Sometimes, ginagamit natin ang salita ng Diyos para malayo tayo doon sa
kalooban talaga ng ating mahal na Panginoon. Ingat tayo diyan mga minamahal. Amen. Sabi ko nga kanina sa ating mga beloved elders, tatlong mga bagay ang matinding ginagamit ng diablo para tayo ay lituin. Unang-una, sabi nung kinukso niya ang mahal na Panginoong Isus, nung siya doon sa ilang, sabi niya, gutom na gutom ka. Gawin mo yung bato na tinapay para makakain ka. So number one, para sa sarili, kain. Health. Amen? So kapag narinig mo yan, ay, kayo mo, wala namang masama. Kuan, di ba? Hindi ako pwede mag-overnight dahil ako ay, magkakasakit. Amen? Pangalawa, ano sinabi ng diablo sa mahal na Panginoong Isus? Sabi, sige, kung ikaw ang totoong anak ng Diyos, tumalon ka. Dahil ayon sa kanyang salita, magbabantay ang anghel upang hindi matisan yung mapa. Grabe! Gumagamit si diablo ng salita ng Diyos, pero iniikot niya yung katotohanan. Mga minamahal, ganon din ang nangyayari sa atin kuminsan. Ay, sabi doon, be contented lang ako eh. Kaya upo na lang ako. Amen? At ang pangatlo, napagkatanda natin mga minamahal, sabi niya ng diablo, lahat na nakikita mo ibinigay sa akin, ibibigay ko yan sa iyo, mga kayamanan na yan. Sambahin mo lamang ako. So yan ang tatlong mga pakaingatan natin. Lahat ng yan, kung yan ay hindi mo ikawawala sa mahal na Panginoon, paglilingkod mo, masasabi nating pagpapala yan. Pero kapag lahat ng yan ay dahilan para ikaw ay mawala sa paglilingkod, hindi yan pagpapala. Silo ni Satanas yan. Mag-ingat ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Pag sinabi natin contentment, mga minamahal, na ayaw na nating mag-strive, ang sabi diyan, state of being at peace, rested and satisfied. O sige, good, nasa gilid ka lang, hindi ka napapagod, okay na yan. Importante, nandito ako Linggo, Miyerkules, Biyernes. Amen? Okay na yan, bawal ako, panawagan kayo ng sounding, wala, okay na, hindi na ako makikisama dyan. Importante, dito lang ako. Contented. Pero baliktad. Amen? Ang sabi diyan, pag contented daw, it is being appreciative of what you have and not focus on what you don't have. Ang ganda-ganda. Contented ka na. But take note, mga minamahal, ang sabi diyan, some Christians misunderstood what is contented. Sapagkat meron tayong matinatawag na contentment na dapat sometimes, kontento tayo sa kung anong meron tayo. Pero, hindi tayo magiging kontento sa anong pwede nating gawin. Sapagkat, sabi nga ni Pablo, kinakalimutan ko yung nagawa ko na. Tinutungo ko ng mabilis ang kalooban ng Diyos sa akin. Hanggang sa maabot ko ang gantimpalang ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kapag ang Kristiyano, mga minamahal, kontento na tagapakinig na lamang, ilang beses na tinawag para magpatotoo ayaw, grabe ang himalang ginawa sa kanya, ay mag-isip-isip tayo mga minamahal, sapagkat hindi binigay ang himala dyan para itago mo. Tinanggap mo ng libre, ipapamahagi mo yan ng libre. Palamahan po natin ating malabay noon. Bahala ka. Nakita niyo yung may kayamanan, yung talento, ibinigay. Diba? Ang ginawa ng isang alipin, ibinaon niya. Di man lang niya pinamalakaya, yung binigay sa kanya. Ano sabi ng malapay noon? Lahat ng meron ka kukunin. Baka mamaya mawala yung kagalingan ng mga sakit mo. Bumalik yung karamdaman mo sa kakangangawa-ngawa. Amen? Bakit? Tinago mo eh. Amen? Imbis, ibinigay ang pagpapala na yan for the glory of God. Anong ginawa mo? Itinago mo kasi. Dahil, kontento ka nang nakaupo. Kontento ka nang nakatulog. Kontento ka nang nananahimik lang. Kontento ka nang kung anong mission gusto mong gawin. Hindi ka nakikinig sa pastor natin. Hindi ka nakikinig sa mga nangasiwa. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung ang Kristiyano daw ay, sometimes tayo mga minamahal, kontento na tayo just attending church service.
Kadalasan ng mga nanlalamig ay kapag walang ginagawa pagdating ng church service. Pag wala kang ministeryo, wala kang ministry, pagdating sa nagawain, ay, maniwala ka, asahan mo yan. Manlalamig ka. Bakit? Ang sabi ng Biblia, kindly, aklat ng 2 Timoteo, ang kabanata ay 1, talata ay 6. Amen. Ganito po pagkasabi, dahil dito ay pinaalala ko sa inyo na paningasin mo ang kaloob ng Diyos na nasa iyo sa pamamagitan ng pagpapatong ng aking mga kamay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng hindi inaantok sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng talata, pag-ibalik sa English, mga minamahal, sabi diyan, wherefore, I put thee in remembrance that thou stir up the gift of God. Ba't sinabing stir up, mga minamahal? Amen? Amen? Bakit sinabing kailangan haluin mo yung ibinigay sa yung talento ng ating mahal na Panginoon? Dahil ayaw ng Diyos, mga minamahal, na maging stagnant ang isang Kristiyano. Amen? Ayaw ng Diyos ng isang Kristiyanong tinawag niya na kung anong meron yung unang step niya ay hindi man lang, wala mag-growth na nangyayari sa kanyang buhay. Matitisurin nung baby in Christ hanggang ngayon, matagal na sa pagiging Kristiyano, matitisurin pa rin. Amen? Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, ang Kristiyano ay lumalago. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, kapag sinabing stir up, mga minamahal, ibig sabihin, hanapin mo anong potensyal na kaya mo pang gawin. Tagatugtog ka ngayon, isa ka sa miyembro sa mga musicians. Anong kaya mo pang gawin kapag ikaw na ay isang musician sa ngayon? Worker ka ngayon. Tinawag ka naman na Panginoon. Ano pang pwede mong gawin para yan ay magamit ka ng totopan ng ating mahal na Panginoon? Ang ating mga nangunguna, mga minamahal, nagsimula naman yan na hindi naman mga worker. Pero nung tinawag sila, mga minamahal, anong ginawa doon? Nandoon, talagang tagalinis. Tagapunas. Amen? Amen. Tagalinis ng CR. Amen? Oh, tapos mamaya, nagpapaawit na pala. Mamaya, tumutugtog na. Maya-maya, inutusan na sa Bible study. Mamaya, mga minamahal, nagpapatanggap na. Mamaya, mayroong bautismo. Mamaya, preacher na. Glory to God. Pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng pare-pareho yan. Sapagkat ang sabi ng Biblia, you have to maximize our potentials. Bawat isa kailangan ng Diyos sa kanyang banal na ubasan. Hindi po pwedeng mananahimik ang isa. Sapat ang sabi ng Biblia, meron tayong kanya-kanyang regalo galing sa mahal na Panginoon. Kung ano yan, nasa atin yan. Kung paano natin ito palaguhin. Kaya stir up. Pag sinabing stir up, mga minamahal, enhance. Enhance mo kung anong meron ka. Amen? Kung ikaw ay mga aawit ngayon, mga minamahal, ano pwede mo pang gawin para maging kapaki-pakinabang ka sa banal na iglesia ng mahal na Panginoon? Ano pang gagawin ko, brother eh? Ang awit eh. Suluista na ako eh. Anong gagawin ko pa eh? Baka naman pag suluista ka ngayon, umaawit ka na lang ng umaawit lang. Hindi ganon. Dapat pagiging suluista, mga minamahal, kung ikaw may pinagpala, o pagiging mga awit, siguraduhin mo kapag umawit ka sa mahal na Panginoon, ang nakikita sa bawat galaw ng mensahe na sinasabi mo sa iyong mga awitin, hindi ikaw, kundi ang ating mahal na Panginoon. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapag tayo po mga minamahal ay gumagawa ng sarili natin, hindi natin na ibibigay ang kapurihan ay sa Diyos. Matagal ka man diyan, umabot ka na 1 buwan, hindi mo mararamdaman ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Bakit? Ginagamit mo ito. Hindi ito. Ginagamit mo katalinuhan. Hindi ang iyong pagiging submissive sa mahal na Panginoon. Pag ikaw ay nagpagamit sa Diyos, huwag ito ang iyong ipagmalaki.
ang ipagmalaki mo ang Diyos na tumawag sa iyo. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ating basahin dito, ikalawang aklat kay Timoteo, Kabanata 2, talata 21. Kindly. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, Kabanata 2, talata 21, kung ang sino man nga ay malinis sa alinman sa mga ito, ay magiging sisidlang ikapupuri, pinakabanal, marapat gamitin ng may-ari, nahahanda sa lahat ng gawang mabuti. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ulitin natin mga minamahalan sa Tagalog, kindly. Sabi yan, kung ang sino man nga ay malinis. Pag sinabing malinis mga minamahal, nothing. Wala kami pag malaki. Yung profession mo, pagiging nyero, kalimutan mo yan. Pagiging attorney, kalimutan mo yan. Come to Jesus as you are. Amen. Amen. At doon malulugod ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan mga minamahal, alinman sa mga ito ay magiging sisidlang ikapupuri. Grabe. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya yung mga nagsasabing, kailangan ko matapos muna ang aking pag-aaral bago ako maging choir, bago ako maging worker, bago ako maging mangaral. Tumigil tayo mga minamahal. Dahil hindi kailangan ng Diyos ang mga matatalino. Ang kailangan niya, mga minamahal, ay mga taong gustong sumunod sa kalooban ng Diyos. Diyos ang nagpapatalino. Palaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Totoo yun, mga minamahal. Ang Diyos ang nagpapatalino. Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay lumapit sa mahal na Panginoon and knowing, we wanted to know the potentials that we have, tinan niyo yung mga tao, mga minamahal na nasubukan kung papaano lahat ng bagay, aspeto ng bagay. Sila po ang ginagamit na grabe na mahal na Panginoon. Basahin natin mga minamahal ang ikalawang aklat ng Korinto. Ang kabanata ay 11, talata 24 hanggang 27. Kindly. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang Korinto, Kapitulo 11, ang talata po ay 24 hanggang 27. Ito pong sinasabi, sa mga Hudyo ay may kalamang tumatanggap ako ng tiga-4 na palo, kulang ng isa, maikatlong ako'y hinampas ng mga panghampas, minsan ako'y binato, maikatlong ako'y nabagbag, isang araw at isang gabi na ako'y nasa kalaliman ng dagat. At sa mga paglalakbay ay madalas sa mga kapanganiban, sa mga ilog, sa mga kapanganiban sa mga tulisan, sa mga kapanganiban sa aking mga kababayan, sa mga kapanganiban sa mga hintil, sa mga kapanganiban sa bayan, sa mga kapanganiban sa ilang, sa mga kapanganiban sa dagat, sa mga kapanganiban sa gitna ng mga bulaang kapatid, sa mga sa pagpapagal at sa pagpaparamdam, sa mga pagpupuyat ay madalas, sa gutom at uhaw, mga pag-aayuno ay madalas, sa mga ginaw at kahubaran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sino nakakaalala lahat ng ginawang pagpapala ng Diyos sa kanyang buhay mula last week hanggang ngayon? Di nga natin may kwento mga minamahal na nagising tayo, ready na yung ating ulam. Hindi natin may kwento mga minamahal na nagising tayo, meron tayong pamilyang umingiti sa harapan natin. Hindi natin may kwento mga minamahal na ang ating bahay, na dati-rati wala kang bahay, meron kang bahay ngayon. Maraming tao walang bahay. Hindi mo may kwento man lang yan, mga minamahal, na nagkaroon ka naman sa lapi para magamit po pamasahe man lang o pambili ng kung anong meron gusto mong bilhin. Bakit? We forget things God is doing to us. Kinakalimutan natin ang mga ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Because we thought it is just normal. Diyos ka kasi, dapat pagpalain mo ako. Sino tayo para magsabi ng ganyan? Hindi tayo karapat-dapat ni pansinin man lang ng Diyos. Pero inibig at minahal tayo ng ating Diyos na buhay. Amen? Pero anong ginagawa ng mga Kristiyanong given the opportunity, ni magawang pasalamatan ng ginagawa ng Diyos sa kanila, kinakalimutan nila. Amen? Anong meron ka ngayon, kapatid? Meron kang kalakasan? Wala kang karamdaman?
O tingnan mo bakit mo tinutulugan ng Diyos. Kung totoong nagpapasalamat ka sa mahal na Panginoon, hindi mo maisip o maramdaman na ikaw ay antukin pagdating ng pangungusap natin sa mahal na Panginoon. Bakit? You have that gratefulness. Nandun ang pagpapasalamat mo sa Kanya. Dahil of all people, ang ilan, tatatlo ng hininga sa oras na ito, ikaw ang lakas-lakas mo pa. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Tingnan nyo ang Kristiyanong tunay, mga minamahal. Bawat minuto, bawat kanyang experience, kanyang hindi mawala sa kanyang isipan. Ang sabi niya, kindly, sa Tagalog muna, mga minamahal, sa mga Hudyo, makalimang tumanggap ako ng tig-4 na palo. Kulang ng isa. Tinan mo, nalaman pa niya, ay kulang pa ng isa. Amen? Alam na alam niya, bilang na bilang niya. Kindly, makaitlong ako'y hinampas ng panghampas. Minsan ako'y binato. Amen? Kaya tuwan-tuwa ako kapag may nagpapatutumaw minamahal, nung kami ay naghayo, hinabol kami ng aso. Kinagat ako ng aso, pero ngayon, pinag-ingatan pa rin ako ng mahal na Panginoon. Palamahan po natin ang ating Panginoon. Ganun ang Kristiyano. Amen. Ang dami-dami natin pagpapala, hindi natin maikwento. Bakit? We are not doing our potentials. Maraming, sabi nga ng ating kapatid ng overnight, much is given, much is required. Kung marami kang pagpapala natanggap, marami kang dapat ikwento para purihin natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ang sabi niyan, makaitlong ako'y nabagbag, isang araw at isang gabi na ako'y nasa kalaliman ng dagat. Grabe! Sa mga paglalakbay ay madalas. Amen? Amen? So kapag inutusan ka parati sa Bible study, magpasalamat ka, ikwento mo. Madalas ako sa Bible study doon sa ating banda na gawin sa Umingan. Madalas akong ginagawa dyan sa mga Bible studies natin. Ikwento mo, bakit? Pagpapala yan. Galing sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa mga kapanganiban, sa mga ilog, sa mga kapanganiban, sa mga tulisan. Ibig sabihin, umabot sila hanggang bundok. Nandun ang mga tulisan. Sa mga kapanganiban, sa aking mga kababayan mismo. Sa mga kapanganiban, sa mga hindil, yung mga taong walang Diyos sa puso. Sa mga kapanganiban sa bayan, sa mga kapanganiban sa ilang, sa mga kapanganiban sa dagat, sa mga kapanganiban sa gitna ng mga bulaang kapatid. Pati yung mga kapatid natin, mga minamahal, sometimes may fake na kapatid. Amen? At sometimes ibinibinta nila yung kanilang kapatid, mapahamak lang at tuwan-tuwa yan kapag napahamak yan. Ang totoong kapatid nagmamahal sa kanyang kapatid. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang totoong kapatid na nasa kanyang puso ang Diyos. Kapag yung kanyang kapatid ay nalulungkot, nakikilunggot at nakikilumbay. Amen. Kapag ang kanyang kapatid ay pinagpala, totoong nakikisaya at hindi naiinggit. Yun ang totoong pinagpalang anak ng Diyos. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa pagpapagal at sa pagdaramdam, nasaktan ng Kristiyano, pero hindi niya nakakalimutan. Amen? Kasi napagtagumpayan niya yun sa tulong ng mahal na Panginoon. Sa mga pagpupuyat ay madalas. Sabi ng ilan, di naman kailangan na yung overnight eh. Oh, bakit nagpupuyat ang totoong Kristiyano? Amen? Sabi diyan, sa mga gutom at uhaw, di naman totoo yung fasting eh. Akala ko ba gusto nating hanapin ang katotohanan? Hindi ako nagsabi niyan. Basahin niyo yung Biblia, si 2 Korinto 11:27. Baka iba yung Biblia niyo, mga minamahal. Pero itong totoong salita ng Diyos, King James Version, ang sabi niya, mga minamahal, mga pag-aayuno ay madalas sa ginaw at sa kahubaran. Kapag ating naaalala lahat yan, ang sabi ng Biblia,
magiging isang maximized potential magagawa mo sa iyong buhay. Amen? Bakit? Kasi kung naalala mo lahat yung mga pagsubok na pinagdaanan mo, at ngayon, sitting pretty ka na, hindi ka aantukin. Dati-rati, ang aking karamdaman, ako ay mamamatay na pero pinagaling ako ng Diyos, imposibleng antukin ka diyan. Dati-rati ni magkain, wala akong makain. Dati-rati ni mga bahay, wala akong bahay. Dati-rati, ang bahay ko kubo lang. Sa gilid lang ako nakatira. Pero ngayon, pinagpala ako ng malapay. Dati-rati, walang sasakyan. Pero ngayon, pinagpala na ako ng malapay noon. Kasi, makukumpara mo ang buhay ng isang tunay at pinagpalang Kristiyano doon sa Kristiyanong hindi niya naaalala yung ginawa ng malapay noon. Kaya nanlulupaypay ang Kristiyano, kapatid, nakakalimutan natin ang ginagawa ng Diyos sa atin. Totoo yan. Pero ang mensahe ng Diyos, para ma-reach mo ang potential, maximum potential mo bilang Kristiyano, huwag mong kalilimutan ang mga ginawa ng Diyos sa iyo. Amen? Malakas lang ang loob nating tumayo dito kapag tayo may bagong sasakyan. Malakas lang ang loob natin dito kapag tayo na-hire sa trabaho, na-increasean ng ating sweldo, nakabili ng lupa, meron tayong bahay, meron tayong mga pagpapala, pinagpalat ang aking mga anak. Malakas tayong tumayo diyan. Pero kapag tayo ay nasa pagsubok, nabangga, o nagutom, pero provide na malapay, nakakalimutan nating ikwento yan diyan. Bakit? Nagagalak lang tayo sa pagpapala, pero nakakalimutan natin na sa bawat pagsubok, nandoon ang pagpapala dahil hindi tayo pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Kaya nga, mga minamahal, ang sa amin ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo daw po, kapag tayo po, mga minamahal, ay umabot sa bagay na akala natin everything is okay, huwag tayo maging kampante. Isipin mo kung paano tayo pinag-iingatan ng Diyos. Amen? Alalahanin mo yan. Basahin natin Proverbs chapter 30, ang kabanatay 7 hanggang 9 o 8. Dalawang bagay lang ang hiniling ko sa iyo. Hanggang 9. Huwag mong ipagkait sa akin bago ako mamatay. Sa 8, ilayo mo sa akin ang walang kabuluhan at ang mga kasinungalingan. Huwag mo akong bigyan ng kahit karalitaan o kayamanan man. Pakanin mo ako ng pagkain na kailangan ko. Sa 9, baka ako'y mabusog at makaila sa iyo at magsabi, sino ang Panginoon? O baka ako'y maging dukha o magnakaw ako at gumamit sa paglapastangan sa pangalan ng aking Diyos. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng hindi inaantok sumigaw ng praise the Lord. Tingnan niyo kung paano tayo manalangin, mga minamahal sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, bigyan mo ko ng kakainin ko, pagpapala, bigyan mo ko ng blessing, bigyan mo ko ng puro bigyan. Walang masama doon. Amen. Pero sabi ng Biblia, sabi ng talata, mga minamahal, 2 things have I required of thee. Nanalangin sa Biblia, mga deny me them not before I die. Remove from me vanity of life. Sa Tagalog nga, sabi niyan, 2 bagay. Ilayo mo sa akin ang walang kabuluhan at ang mga kasinungalingan. Sabi niyan, huwag mo akong bigyan ng kahit karalitaan o kayamanan man. See? Huwag mo akong bigyan ng grabing mahirap, huwag mo rin ako masyadong payamanin. Ganon daw ang tamang panalangin. Kaya nakita nyo, our Father who art in heaven, give us this day our daily bread. Hindi niya sinabing, give us our 10 years bread. Kasi,
Ayaw niya na masyadong maraming pagpapala. Ayaw rin niya siyempre ng grabing hirap na hirap ka. Ganun dapat ang panalangin ng mga anak ng Diyos. Bakit? Kung may ginagamit ka sa bawat araw-araw, di ka nagugutom, ipagpasalamat mo yan sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palagpak yan, mga minamahal. Sabi diyan, pakanin mo ako ng pagkain na kailangan ko. Ha? Anong kailangan mo na pagkain? Sige, kayang kaibigayan, mahal na Panginoon. Ang masama pag ang hinahanap mo, gusto ko litchi plan, gusto ko lechon, kasi yung kapitbahay ko, lechon na lechon. Kailangan mong pagkain. Hindi masamang kumain ng mga bagay na yun, moderate. From one time or another, okay lang yan. Pero yung tayo na po mga minamalay, once na napakarami, hindi na yung need ang kailangan natin, ay magkakaproblema tayo diyan. Amen? Ang sabi diyan, kung totoong gusto mong pagpalain ka, yun lang kailangan mo ibigay ng Diyos. Yun lang ikaw ay sapat para mabuhay. Dumaan ang pandemic, lahat ng tao walang trabaho. Amen? Pero ikaw, buhay na buhay hanggang sa mga oras na ito. Amen? Ang ilan mayayaman, ang daming pera. Pumunta sa magaganda mga ospital, after 1 week, patay, umuwi sa bahay, abo na. Bakit? Kinremate sila. Pero ikaw, walang masabing pera. Pero bakit buhay ka pa ngayon? Ibig sabihin, pinakain ka ng kailangan mo ng ating mahal na Panginoon. Hindi ka pinabayaan ng Diyos sa oras ng kabagabagan. Amen. Kaliwat kanan namamatay. Pero ang sabi ng talata, ang salot hindi lalapit sa iyong tolda, sapagkat ang kanyang anghel nakapalibot upang pag-ingatan ang iyong kaluluwa. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit daw hindi pwedeng puro kayamanan na lang na napakaraming gusto mo? Baka ako'y mabusog at magkaila sa iyo. Tignan niyo yung mga kapatid natin na pinagpala ng todo, na hindi nabantayan. Nung mayaman na, nakalimutan na napakahalaga ang linggo, napakahalaga ang Miyerkules, napakahalaga ang Biyernes. Dati-dati, maski na pagdating ng Biyernes, maski na pagod, dumadalo pa rin sa overnight. Amen. Pagdating ng linggo, bagamat napakaraming business, kanilang nire-reject yan. Mas mahalaga ang aking appointment with my God. Nung mainit pa. Di siyempre, pinagpala ng todo. Pero nung pinagpala, sabi niyan, nung ako'y pinagpala, ikinaila na nila ang mahal na Panginoon. Nasaan na sila ngayon? Di natin nakikita. Loobin ng Diyos, kahabagan sila at bumalik pa rin, sapagkat mas mahalaga ang kaluluwa kaysa anumang bagay. Ganon sabi ng mga pastor, kung kailangan magbayad ako ng 1 milyon para sa isang kaluluwa, gagawin ko, maligtas lang ang isang kaluluwa. Tingnan niyo grabing pagmamahal ng pastor? Ating mahal na pastor? Amen? Tapos, binabaliwala lang natin? Kasi yan ang sabi. Huwag masyado. Baga ako'y nagbusog, kapag ako'y nagkaroon ng maraming pera, ay, may kaila kita. Kayo mga mayama, mga pinagpala natin mga kapatid, mag-ingat, grabing panalangin. Bakit? Baka mamaya, masarapan na tayo sa pagpapala. Mamaya, magmalaki na tayo. Amen? Amen. Kasi sinabi dyan sabi dyan, baka kapag ako'y maging dukha, siyempre mahirap na mahirap, at magnakaw ako, at gumamit ng paglapastangan sa pangalan ng aking Diyos. Kaya kapag nagpala, mahal na Panginoon, sapat-sapat para sa pangangailangan ng kanyang mga anak. Kung nakita mo yung kapatid mo, dumarami ang kanyang kayamanan, ipanalangin mo ng todo na hindi siya mapunta doon, tingin niya doon sa kayamanan, kundi doon sa nagbigay ng kayamanan, panatili doon. Tanging Diyos lamang. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sapagkat kapag ang binibigay sa iyong pagpapala ay tamang-tama lang, araw-araw nagagawa mong hindi kalimutan yan. Bakit? Sapagkat daily bread. Gusto ng Diyos, pinapasalamatan natin ang ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Marami mga Kristiyano,
hindi marunong mag-handle ng mga pagpapala. Sinabi na natin ito noong nakaraan during our meeting with our beloved minister. Kabagan, isinama ko natin beloved Lord and preacher. Kaya sometimes hindi natin binibigay, natatanggap pa yung mga pagpapala kasi hindi pa tayo handa. Ang ilan, kapag pinagpala ngayon, di alam kung paano gagawin. Amen? O, pag sabihin sa atin, tanungin tayo ngayon, bigyan kita ng 5 milyon ngayon, anong gagawin mo? Bili ako ng bahay, bili ako ng damit, bili ako ng gano'n. Di man lang makaisip, ibigay ko muna yung 10 bagay tandog ko. Bakit? Hindi alam i-handle yung pagpapalang meron siya. Pero kung marunong ka nang i-handle ang pagpapala niya, handang-handa ka na, sabi ng Biblia, bubuksan ng Diyos dungawan sa langit at ihuhulog sa iyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sabi ng Biblia, mga minamahal, enriching and maximizing our potentials. Kailangan daw, we need to have a Christ-strengthened life. Anong ibig sabihin ng Christ-strengthened life? Philippians chapter 4, verse 13. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Aklat ng Pilipos, kabanata 4, talata 13. Aklat po ng Pilipos 4, talatay 13. Lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng bagay ay aking magagawa dahil sa kay Kristo na nagpapalakas sa akin. Ha? Sabi niya, no? I can do all things through Christ which strengthen me. Amen. Amen. Ano ngayon ang hindi mo kayang gawin? Tinatawag ka maging mga awit, bakit ayaw mo pa rin? Mahihain kasi ako eh. Tinatawag ka para ikaw ay manghayo, ba't ayaw mong gawin? Ang kailangan mo lang naman, ikwento mo yung pagpapagaling sa iyo ng mahal na Panginoon. Hindi ka naman kailangan makipagdebate doon. Sasabihin lang sa iyo ng elder na kasama mo, Brad, nakikita mo si brother. Brad, pakikwento mo. Anong kwento mo? Ako po'y may karamdaman dati-rati eh. Sapat, ako po, ganito karamdaman ko, pero nung ako'y naglingkod, ganun lang ang gagawin mo. Hindi mo kailangan magsinungaling, hindi mo kailangan dagdagan. Kung anong ginawa ng Diyos, yun ang katotohanan, yun ang ikwento mo. Diyos ang magpapala sa Kanya. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang bawat paghahayo ay katulad lang ng gawain yan. Mayroong MC. Yung MC, taga-introduce ang aking sister na to. May patutuo yan. Pakikwento mo nga, kapatid. Ikaw kasama ka, mga minamahal, magsalita ka, sabihin mo. Pag nagsalita tayo, hindi yung malutay. Sigurado natin kumbinsido tayo dahil totoo nangyari sa atin yun eh. Pero kapag may ubo ako noon, ay wala mangyayari pa ganon. Amen? Dapat daw, sabi niyan, Christ that strengthens me, nothing I cannot do. Walang bagay na hindi ko kayang gawin kapag nasa akin si Kristo nagpapalakas sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Marami diyan tinatawag maging manggagawa, pero ayaw pa rin. Marami diyan sa atin tinatawag maging mang-awit, ayaw pa rin. Ang ilan diyan maging elder, ayaw pa rin. Andyan pwede na maging mangangaral, ayaw pa rin. Bakit? Sinong sinusunod natin? Sabi doon, be an empty vessel, yung ating unang talata. Kapag naging malinis ang ating vessel, tayo'y sisidlang malinis, gagamitin tayo ng Diyos. Doon makikita natin yung grabing paggamit sa atin ng ating mahal na Panginoon. Hindi niya kailangan ng profession mo. Hindi niya kailangan ng dami ng pera mo. Hindi niya kailangan ng dami ng network na mayroon ka. Kaibigan na napakarami na kung malalaking mga tao, hindi niya kailangan yan. Ang kailangan niya, dahil ikaw ang tinawag niya, ikaw ang kailangan niya. Ang kailangan niya, magpakumbaba ka lang. Willing to accept the message of God. Kapag ikaw ay handang tumanggap ng bagay na yan, magagamit kang lubusan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
Everybody shout, praise the Lord. Brother, paano ako magiging mga awit? Sintonado yung aking boses. Paano ako magiging mga ngaral? Medyo mahina akong magsalita. Paano ako magiging giver? Talagang medyo wala akong trabaho. Pero malakas ang katawan. Amen? Amen? Pakibasa natin ito mamaya, Exodo Kabanata 4, talata 10 hanggang 12. Last 4 verses. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Exodo, Kapitulo 4, ang talata po ay 10 hanggang 12. Gito po sinasabi, at sinabi ni Moses sa Panginoon, O Panginoon, ako'y hindi marikit mangusap kahit ng panahong nakaraan at kahit mula nang magsalita ka sa iyong lingkod, sapagkat ako'y kimi sa pangusap at umid sa dila. At sinabi sa kanya ng Panginoon, sinong gumawa ng bibig ng tao? That's right. O sinong gumawa ng pipi, o bingi, o may paningin, o bulag sa tao? Hindi ba akong Panginoon? Ngayon nga yumaon ka at ako'y sasa iyong bibig at ituturo ko sa iyo kung ano ang iyong sasalitain. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen. Yung mga choir na tinatawagan at sinasabihan na ng ating malabato ni preacher, ibinila na nga kayo ng barong, nakuha na yung barong, hindi pa rin naging mga awit. Amen. Tingnan nyo kung gaano kayo kamahal ng Diyos. We are blessed among all the blessed. Pero inaayawan pa rin natin ang blessing na binibigay ng Diyos. Mahina kang magsalita, mahina kang umawit. Sabi ni Moses, ubid ang dila. Nervyoso. Hindi makapagsalita. Kakausapin niya si Paraon. Sabi ng malapayon, sino bang gumawa ng bibig? Sinong gumawa ng kamay? Sinong gumawa ng pipi, bulag? Hindi ba ang Diyos? Lahat na naniniwala dyan, pumalakpak ng malakas at himalapay noon. Amen! Anong kinatatakot mo ngayon? Kung pupunta ka doon para ikwento ang kabutihan ng Diyos, wala kang dapat ikatakot. Pero kung pupunta ka doon bilang ikaw isang inhinyero, matakot ka. Dahil hindi ka sasamahan ng Diyos. Pumunta ka doon bilang anak ng Diyos na kinahabagan. Makasalanan, kinahabagan ng Diyos. Dati walang pag-asa, kinahabagan naman. Pumunta ka doon, siguradong pagpapalain ka, sasamahan ka ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Aklat ng Josue, Kabanata 1, talata 9. Kindly. Dito po sa aklat ni Josue, Kabanata 1, talata 9, hindi ba kita inutusan? Ikaw ay magpakalakas at magpakatapang na mabuti. Huwag kang matakot ni Mang Lupaypay, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasa iyo saan ka man pumaroon. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Amen. Sometimes sa atin, kapag narinig natin ang mga talatang ganyan, it's just normal na parang hindi natin pinapansin. Amen. Minsan, alam po niyo mga minamahal, yung aking driver, kumain kami sa Jollibee. Ang dami namin ginawa. Normal naman namin ginagawa yun. Sa Jollibee, parati, yun yung pinakamabilis, fast food kasi. Amen. Lumampas na kami ng alas 3, alas 2. Kasi ang daming ginawa. Tapos biglang, nung kumain kami, sabi niya sa akin, Sir, parang masarap yung manok nila ngayon sa Jollibee. Amen? Oo. Sabi ko, pare-pareho naman yan. Bakit? Anong pagkakaiba niyan? Sabi niya, hindi, ibang lasa ngayon. Sabi ko sa kanya, alam mo kung bakit ka masarap na sarap ngayon? Dahil gutom ka na. Sasarap lahat ng ayaw mo kainin kapag busog ka. Pero kapag gutom ka na lahat yan, masarap. Amen? Lahat ng naniniwala dyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ganon din ang paglilingkod sa Diyos. Kung gutom ka sa banal na presensya ng Diyos, bawat gawain napakasarap. Bawat gawain espesyal. Wala yung ordinaryong banal na gawain. Bakit? Gutom na gutom ka sa Diyos. Amen.
Kung ikaw ay gutom, yung bagay na akala mo normal-normal lang, hindi ka aantukin. Bakit? Because special. Gutom ka kasi na marinig ang mensahe ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Gusto nyong hindi antukin sa banal na gawain? Gusto nyong atat-atat kayo na dumalo sa banal na gawain? Gusto nyong magkaroon kayo ng kalakasan, mag-enjoy nyo kabutihan ng mahal na Panginoon? Magpagutom kayo parati sa banal na presensya ng Diyos. Hanap-hanapin mo ang kalooban ng Diyos. Bakit? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, aklat ng awit, last 2 verses. Aklat ng awit, 73. Kindly. Aklat ng awit, kabanata 73, talatay 2 hanggang 5. Amen. Aklat po ng awit sa Kabanatay 73, talatay 2 hanggang 5. Dito muna, aklat ng awit 42 muna hanggang talatay 1. Amen. 42, talatay 1. Kung paanong humihingal ang usa sa pagkauhaw sa tubig ng mga batis, gayon humihingal ang aking kaluluwa sa pagkasabik sa iyo, O Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nasasabik na maramdaman ang banal na presensya ng Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kapag uhaw na uhaw ka, ibig sabihin, bawat ginagawa, excited kang gumawa. Amen? I can feel Him in my hands. I can feel Him in my mind. I can feel Him in my heart. I can feel Him all over me. Ganon ang Kristiyano nung bagong-bago pa kami. Anong ginagawa ng Kristiyano ngayon? I can feel Him in my mind. I can feel Him in my hands. Nasaan na yung aksyon? Kasi nawala yung uhaw sa mahal na Panginoon. Amen? Dati-dati, 1, 2, 3 sa awitin, damang-dama mo ang banal na presensya ng Diyos. Nung ikaw ay bagong-bago pa. Dahil uhaw na uhaw ka na makilala ang Diyos. Ngayon, matatapos na ang banal na gawain. Ang ilan nato at hinihikap pa rin. Bakit? Nawala ang uhaw mo sa banal na presensya ng mahal na Panginoon. Whether you accept it or not, it is the reality. Banal na salita ang nagsabi niyan. Amen? Huwag na tayo magbulahan, mga minamahal. Aminin natin. At kapag tayo nag-submit, if we confess our sins, God is faithful to forgive all our sins. Kailangan mo lang aminin sa iyong sarili, kapatid. Sometimes we see things, everything is okay. It is not okay. Kung darating at babalik ang Diyos, ganyan ang ating paglilingkod, mga minamahal. Hindi tayo siguradong tayo makakasama sa rapture of the living church. I tell you that. Kaya lahat tayo magpanalanginan. Lahat tayo, grabe, dapat on fire. Lahat tayo magpalalahanan parati. Lahat tayo, mga minamahal, nandun parati. We exert same effort in one accord. We pray at sasabihin natin ang bawat isa, mas mahalaga yung langit kaysa kung ano mang ating gustong gawin dito sa mundong ito. Sapagkat yan ang dahilan kung bakit ang mahal na Panginoon nabayubay sa krus ng Kalbaryo. Amen? Amen. Nadadivert na ang tingin ng maraming Kristiyano sa makamundong pagpapala. Nakakalimutan nila ang Diyos na nagpala at napakalaking pagpapala na kanda para sa atin. God prepared blessing na hindi pa sumagi sa iyong mata, isipan at puso para sa mga Kristiyano. Despite all na mga nararamdaman nilang pagsubok sa buhay, hindi tumitigil. Patuloy na papakainin. Patuloy na papakauhaw sa kalooban ng mahal na Panginoon. Bakit? Ang sabi sa kanilang isipan at puso, mas mahalaga yung pagpapala na yon na inihanda ng Diyos para sa akin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang kailangan mo lang, mga minamahal, learn to seek your potential. Amen? Sa mga tao, mga Kristiyano, na medyo parang napakadaling bitawan ang kanilang katawagan, you still have time. Hanggat hindi dumarating ang Diyos,
the ark, the door of salvation is open. Hanggat hindi pa bumabalik ang mahal na Panginoon. Ang hindi lang natin masabi, kailan babalik. Mamaya, nagpabaya ka, sayang yung pagod mo. Amen? Kaya sabi pa natin sa atin ng mahal na Panginoon, magbantay. Kung mayroon tayong mga sinasabi, mga magagaling, sabi nila, meron pa akong hiniintay na sign. Ala, maghintay ka ng sign. Amen? Amen? Baka kakahintay mo ng sign na tapos na pala yung rapture. Iyon na yung sign. Saka mo nalaman, ay, yung sign, nawala na iba. Ako na lang nandito sa chapel. Akin na lang ito. Yun na yung sign na iwan ka. Amen? Maging matalinong Kristiyano, mga anak ng Diyos. Hindi inubos ng mahal na pastor ang kanyang buhay dito sa earth hanggang sa kanyang siya ginamit ng mahal na Panginoon para mabaliwala lang. Sabi, doon sa langit, ipipresent tayo ng mahal na pastor sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, ito yung aking kawan sa Jesus Miracle Crusade. Galing yan sa iba't ibang organisasyon, sekta, denominasyon. Mga ilan dyan walang Diyos na kinikilala. Pero tinawag mo sila. Nagsama-sama kami sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Siguraduhin mong kasama tayo doon. Amen? Dahil kapag tayo naiwan, ang sabi ng Biblia, ito matindi, there will be gnashing of teeth. Yung pag ganon, yung grabe, yung ngipin sa ngipin, gnashing of teeth and great pain ang mararamdaman ng mga taong mabubulid sa impyerno. Pag nandun tayo sa impyerno at naiwan, saka natin maiisip, sana hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Sana hindi ko na ipinagpalit yung aking ginagawang paglilingkod sa kung anumang gusto kong gawin sa buhay ko. Sana tayong lahat ay sama-sama pag bumalik ang Diyos. Tayo lang dito tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. minsan pa mga minamahal. I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. For every breath that I am able, I will sing. Oh, the goodness. Lord, worthy to be praised, God. I love your voice. You have led me to the fire, and in darkest night, you're close like no other. I've known you as a father. I know
We love you, Lord. Oh God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. And every breath, praise the Lord. And I will sing the goodness of God. And all my life you have been faithful. It's so good. The goodness of God. Mauhaw ka sa banal na presensya ng Diyos. Magkaroon ka ng kagutom sa salita ng Diyos. Kailangan mo yan, kapatid. Hindi natin alam kailan ang pagbabalik ng Diyos para kunin ang kanyang mga banal. Pero kung noong panahon ng mga apostol, sinasabi nila, the Lord is coming nigh, draw it nigh. Malapit na bumalik ang Diyos. Mas malapit na ngayon, mga binaba. Sabi nga ng awitin, from the moment that I wake up until the day I lay my head. Buong araw yan! Pag-iisipan mo, ikikwento mo ang kabutihan ng Diyos! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So good. Every breath that I am able, I will sing the goodness of God. And all my life, You have been ikaw wala pa ina. Hallelujah. You have been so Hallelujah. good. I will sing of the goodness of God. Let us pray. Kung sa oras na ito, mga kapatid, matigas pa rin ang iyong puso. Magmakaawa ka sa Diyos. Kung sa oras na ito'y kasinlamig na ng panahon na ang iyong pakiramdam sa paglilingkod sa Diyos, manalangin ka sa Diyos. Kung sa oras na ito, despite sa mga pangungusap ng Diyos, matigas pa rin ang iyong puso, manalangin ka sa Diyos. Hindi tayo tinawag para lang mapunta sa impyerno. Tinawag tayo upang magmana ng buhay na walang hanggan. Heavenly Father, talastas mo ang puso at isipan ng aking mga minamahal na kapatid. May mga panalangin silang ikaw at siya lamang ang nakakaalam.
Alam kong walang mahirap na bagay sa iyo. Pero sa mga kapatid namin patuloy na nagpabaliwala, dinadalangin namin, mahal na Panginoon, mahabag ka sa kanila. Huwag mo silang pababayaan. Bigyan mo sila ng kalakasan, kanila mapagtagumpayan ano bang kanilang pinagdadaanan. Iparamdam mo sa kanila gaano kahalaga ang langit na yun ihanda para sa amin. Sidlan mong puso ng kanilang kainitan sa paglilingkod sa iyo. Sa pandalangin ng aming iginagalap minamalabang lista, World Estrada Almeida, ito ang aming samot panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating mga minamahal na mga bisita, ating mga beloved newcomers, ating beloved viewers, saan ka man naroon ngayon, napapanood mo ang banal na gawain na ito. Hindi ito disgrasya. Ito'y grasya sa iyo. Ito'y inihanda ng Diyos para abutin ka sa iyong pangangailangan sa oras na ito. Ito'y ginawa ng Diyos para malaman mo na siya ang tsikay sa isang Diyos na dapat mo sambahin, paglingkuran. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-unay, manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoong Hesus. Hindi San Pedro, hindi San Nicolas, o kung sino mang santo-santo na yan. Mananalangin ka sa kaisa-isang Diyos. Ang pangalan niya, Jesus. At tutugunin ka ng ating Diyos. Pangalawa, pagsisisi. Kinakailangan tayo magsisi. Walang taong walang kasalanan. If we confess our sins, God is faithful to forgive us all kinds of our sins. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoong Hesus. Acts 2:38. Be baptized in Jesus' name, and you will receive power. You receive forgiveness. Tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Kung paano nanginginig, umiiyak, lumuluha. Ang ilan nararamdaman, parang lumalaki ang mga balahibo sa kanilang buong katawan. Paghipo yan ng Diyos na buhay. Paghipo ng banal na presensya ng Diyos. Ang kailangan mo lang, mamaya kapatid, kung gusto mo magpabautismo ka. Ganapin mo ang buong kalooban ng Diyos. At pagkatapos mo maganap yan, magpatuloy tayo. Hanapin ang banal na gawain na pinakamalapit. At makikita natin, lalago tayo sa paglilingkod. Tanggapin niyo ang Diyos at mahal na Panginoon. Lahat ng aking sasabihin, sabihin niyo rin sa ating mga minamahal na mga bisita. Samahan natin sila, mga minamahal kapatid. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan mula nung ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Tinatanggap kita ngayon, aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan sa punang aking mga mahal sa buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Nawa maganap ko ang iyong banal na kalooban ayon sa lahat ng iyong nais sa aming buhay. Ito ang aming samot panalangin sa pangalang Hesus. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang pumaminamahal. Dakilang Diyos ang bandal sa iyong pangalan namin. Pinagkamamalapis na ito yung mga anak. Ano man kanilang pangailangan, saan man sila naroon sa oras na ito. Alam namin walang bagay na mahirap sa iyo. Tugunin mo sa may malang kaparaanan ng kanilang mga pangailangan. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Isulat ang kanilang mga pangalan sa katang buhay diyan sa kalangitan. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasala sa pandalangin namin ginagamit ng Evangelista with Estrada Almeida ang pumami naman ng manggagawa. Nawa hindi una tulito ng kanilang paglilingkod. Simula pa lamang nawa ito upang makasama namin sila ang kasyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Tayong lahat ay dumalangin para sa ating po mga personal na pangailangan. Kung tayo po may karamdaman,
Kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may sakit sa puso, kaliwang kamay sa ating parte ng puso natin, ang ating kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mga mahal sa buhay na sa ating ilapit sa malapit, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinagamamalapin sa iyong salita. Kapag kami maramdaman ang iyong banal presensya, kami magkaroon ng kapangyarihan pala sila nagawa ng kaaway sa oras ito. Sa pananggalangin namin gagamit ng Kristo Estrada Almeida, ang pumaminaw naman gagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo makaramdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, magawa ng kaaway. Ay kumunta ka out in Jesus' name. Build in Jesus' name. We bind the power of darkness. Mga panlulupay-pay, panlalamig na mga kapatid ay kumunta ka out in Jesus' name. Mga gawa ng kaaway, pagkababay sa iglesia, out in Jesus' mighty name. Out in Jesus' name. Be healed in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil natin tumayo mga minamahal, at the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Ang kinin natin na yung ating po mga pinanalangin ay natanggap na natin. Sapat yan ang sinasabi ng Biblia. When you pray, believe that you receive. Amen? Amen. Tatalon tayo 3 beses, magsabi ng sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mga Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. At yan po tapos mga minamalang ating pagkasalita ng Diyos. To God be the glory. At ito ko na po sa ating po mga announcement. At ito ating mga kapatid, ating beloved brother Alvin. Amen. June Amaro. Amen. Praise the Lord. Sorry. God bless you po sa ating beloved preacher, Juven Ferrer. Bago po ang lahat, praise the Lord, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At dobling paggalang at pagrespeto sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganun din po sa di malilimutang mga aral at turo na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Lina Kumod Almeida. At ganun din po sa buong beloved Almeida family. At sa atin po mga beloved elders na kasama ngayon, beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier at sa kanila pong beloved daughter Ate Bynes Nier. Praise the Lord po. Nawa mga minamahal, hallelujah, patuloy ang panawagan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Halos bawat gawain mga minamahal, nandyan yung udyok na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Na kung anumang katawagan sa atin na pwede tayo maging choir, mga minamahal, children's choir, beloved adults choir, youth and singles choir, beloved Jesus Finest Generation Choir, maging instrumentalist bilang mga elders of the church, mga minamahal, hallelujah, hindi na po, hallelujah, biro yung panawagan na yan, mga minamahal. Kaya sana naintindihan po sa bawat isa ang panawagan na laging, hallelujah, sa bawat gawain, mga minamahal. Praise the Lord. Nawa, huwag po nating, hallelujah, baliwalain yung mga panawagan na yan, mga minamahal. Malinaw na malinaw po ang eksplanasyon, mga minamahal. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay pumalakpak sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Nandito na po tayo mga minamahal sa mga regular na announcement po. Hallelujah. Meron pong practice ang beloved Jesus Finest Generation Choir after po ng layhans po mga minamahal. At sa mga gusto pong mag-join, makipractice, open po mga minamahal, makipractice po kayo. At sa atin pong mga regular na announcement, mga minamahal, ang schedule of services po, hallelujah, Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan,
Miyerkules, alauna po ng hapon at matatapos po ito alas 5:30 po ng hapon mga minamahal. At sa Friday overnight service mga minamahal, mag-start po ng alas 9 ng gabi at ito po ay matapos alas 6 ng umaga, araw po ng Sabado mga minamahal. At sa Sunday General Worship, tulad ngayon mga minamahal, mag-start po ang gawain alas 9 ng umaga at matatapos po ito mga minamahal alas 4 po ng hapon. At kung mayroon mga special na okasyon, kaya madagdagan po ang oras po mga minamahal. At ang ating address po, hallelujah, sa gawain dito mga minamahal, dito po sa 157 Baybay Mamarlao along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. At panoorin po natin mga minamahal ang ating programa sa telebisyon, ang Jesus Miracle Hour, at ganoon din po sa radio mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour din po, hallelujah. At mapapanood po, hallelujah, dito po sa Pangasinan, sa PTV Channel 8 po mga minamahal, tuwing Sabado alas 10:30 po ng gabi at matatapos po ng alas 12:30 po ng madaling araw. At atin pong tangkilikin, i-review po natin mga minamahal, panoorin po natin ating Facebook page dito po sa GMCIM San Carlos City Outreach Pangasinan. I-review po natin mga minamahal, lalo na tayong may mga hallelujah katungkulan, hallelujah, anong ginaganap natin, kaganapan natin dito mga minamahal para mapanood po natin at ma-improve, hallelujah, yung ating mga ginagawa. At wag po nating kalimutan, idaan ang 5 piso, 10 piso po para po sa radio and television program po mga minamahal. At sa mga nais po magpa-counsel, kindly lamang po lumapit po, hallelujah, sa mga beloved sisters, sa atin pong beloved Ate Bainsnier, handa po kayo lang paglingkuran. At sa mga beloved brothers, kindly lamang po lumapit lamang po dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At mga minamahal, kahit na natapos na po ang ating 39th year church anniversary, patuloy tayo, hallelujah, na maghayo. I-follow up natin yung ating mga kapatid na matagal na po nating hindi nakakasama. I-remind natin sila mga minamahal, hallelujah. Sabihin natin na namimiss na sila ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At doon po sa gusto pong sumama sa sounding doon sa Umingan, mga minamahal, kindly makipag-ugnayan lamang po kayo sa ating beloved Ate Bains, mga minamahal, at para malista kayo at malaman kung anong oras ang alis po mga minamahal para po ito sa hayo doon po sa Umingan Outreach mga minamahal, hallelujah, na mag-celebrate po ng 30 years church anniversary ngayon pong buwan na to, pitsa 20 po ng Abril mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At paulit-ulit po, hallelujah, yun ang pakiusap na ating beloved parents of the Lord, mga minamahal, na huwag po magliban sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sikapin po natin na dumalo tuwing Miyerkules, Biyernes at araw ng Linggo mga minamahal. At after po ng ating gawain mga minamahal, mayroon pong lihans mga minamahal. After po ng closing prayer, kaya manalangin na po kayo dyan sa inyong kinaupuan upang pagdating dito, nandyan lubos-lubos po tayong pagpalain ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pagalingin po tayo sa ating mga karamdaman, ipagkaloob yung ating mga kahilingan. Kaya manalangin po tayo mga minamahal at ulitin ko po mga minamahal, after po ng lihans mga minamahal, mayroon pong practice ang beloved Jesus Finest Generation Choir. At sa mga gusto pong hallelujah, makijoin, mag-practice, open po kayo mga minamahal, makijoin na po kayo mag-practice. Kaya purihin po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kung wala na pong karagdagang announcement po, atin na
Lord.